What's up mga Kokote? It's me, Kuya Jet. Welcome sa Coder Notes and Learnings, the name of the game. At kung baka pa lang sa aming YouTube channel, pindutin mo na ang subscribe, like, and share buttons para mag-updated ka sa aming videos. And for this lecture video ay babasahin natin ang mga saknong 944 hanggang 1004 ng kwento ng Ibong Adarna na may pamagat ng Kagandahan ni Maria Blanca. Napag-isang prinsipe na gulo ang dili-dili, gayon pa may pinagbuti ang ginawang pangungubli. Loob niyang naguluhan, pinilit na mapahusay, binuo sa gunam-gunam sa magdamagay maghintay. Ikaapat ay tinugtog, hindi siya natutulog, mga matay nanunubok sa bahagyang may kaluskos. Sa gitna ng pananabik ng sikdong dibdib, natanaw na yaong langit na laon ng panaginip. Kitang-kita ni Don Juan ang tatlo ay dumatal, kalapating kagayakay himala ng kagandahan. Dilag ni Doña Maria walang kapantay sa kanya, ipikit naman yaong mata na sisilaw din ng ganda, lalo nga nang lumapag sa sanga ng punong peras, sa kariktang nagpamalas ang prinsipe ay nabihag. Nang maghubad na ng damit lalo siyang natigatig, pumikit man ay di ibig na haling sa pagmamasid. O himala ka ng dilag na sa akin ay bumihag, malaki man yaring hirap nabihis ng tuwa't galak. Nang lumusong na sa tubig, aba palaba ng langit, hininga ko may mapatid, ikaw rin ang iniibig. Isang sirena sa dagat na nagsasabog ng dilag, sa paligid ay may perlas, sa perlas din nakayapak. Pagkat di na makatiis, timpiin na ang pag-ibig, ninakaw na yaong damit ng prinsesang sakdal dikit. Ang damit ay dinala na sa dating kublihan niya, sa gayong pagkakasalay nakahanda sa parusa. Nasa kanya na ang damit, yapos ng palad sa dibdib, pinaliliguan ng halik na matatamis. Nang umahon ng prinsesa at kasuotay di makita, ang galit ay sabihin pa, papatayin ang kumuha. Sino kayang lapastangan ng naparitong nagnakaw? Baka ang utusan naman ng haring aking magulang? Ito'y hindi dapat gawin, lalo pa nga kung sa akin maging hamak at alipin ang tingin ko ay magaling. Sino man nga ang nagnakaw ay iyon ay hindi bagay, mga kapatid ko'y lilisat, ako rito'y maiiwan. Nang mag-iisang oras na ang paghahanap ng prinsesa at galit ay di nababawa, humarap na ang may sala, tuloy luhod sa harapan, halukip-kip pa ang kamay, kordero'y siyang kabagay, pangungusap ay malubay. O marikit na bathala, kumeta ka ba sa lupa, ilawit ang iyong awa sa palad kong abang-aba. Aba marikit na phoenix, buwang pagkasakdal lamig, sa abang tatangis-tangis ang mata mo ay ititig. Huwag ko pong maging sala ang sa damit mo'y pagkuha, ugali ng may pagsintang maging pangahas sa pita. Alin naman kayang buhay, mahigit sa sandibo man, sa galit mong tinataglay, di kitling paminsanan. Kaya, mahal na prinsesa, kung ako po'y nagkasala, hintay ngayon ang parusa, nang sa iyo'y may pagsinta. Sa pahayag ng prinsipe-prinsesa ay nagdili-dili, nang galit man ay malaki, habag niya'y humalili. Galit ko kung nag-apoy man sa prinsesang katugunan, sa aba mong kalagayan, habag ko'y di napigilan. Anong bagsik man ng batas sa parusa'y nagkakalas, kasalanang di mabigat patawad ang nararapat, maging apoy na mainit na ang ningas ay malupit, pag nasubhan na ng tubig, pinapatay rin ang lamig. Sa iyong pakumbabang halos ikaw'y lumuluha, ang galit ko ay nawalat parang natunaw na bula, ngunit tabi sa harapan, ako'y iyong pagtapatan, alinbagang kaharian ang iyong pinanggalingan. O bulaklak ng sampaga, ako'y anak ng Berbanya, kahariang aywan ko ba kung muli kong makikita. Ang inyo pong kaharian ay sinadya kong nilakbay, bula ang aking sinakyan sa dagat lulutang-lutang. Dito sadyang hinahanap ang laon ko ng pangarap, sa puso ko'y bumagabag isang talang sakdal dilag. Kung sa aking pagsasakit ay wala ring masasapit, bumagsak na iyang langit, mamatay ay anong tamis. Kaya mahal na prinsesa, damit mo po'y abutin na, at baka po'y pagdusa ng abakong kaluluwa. Ang prinsesa ay nahabag sa anyo ng kapuspalad. Galit niya ay naglubag, na halili ay pagliyag. Inabot na yaong damit, nagmadali ng magbihis. Sa prinsipe ay lumapit na may ngiting pagkatamis. Magtindig ka at humawak sa kanang kamay ko liyag. Iya'y tandang walang kupas ng pagsinta kong matapat.
Nagtindig na si Don Juan at masuyong hinawakan yaong marangal na kamay ng prinsesang kanyang mahal. Sa isang batong makinis nagsiupong magkandiig, kapwa puso'y umaawit ng ligaya sa pag-ibig. Sa ating pagsusuyuan sa atas ng pagmamahal, maglihim ay kataksilan, ang prinsesa ay nagsalaysay. Kaya ikaw ay makinig sa aking ipagsusulit, magmalas ka sa paligid ng palasyong sakdal dikit. Iyang natatanaw mga batong nakahanay, ang lahat na'y taong tunay na pawang naparusahan. Ang naglapat ng parusa ay ang haring aking ama, pawang inengkanto niya't diyan na nga napatira. Lahat sila ay prinsipe, maginuot mga konde, pawa silang naduhagi, sinta nila'y di nangyari. Sila nga'y naging talunan na daig sa karunungan ng haring aking magulang, bato ang kinahangganan. Pagkat kita'y iniibig, pag-ibig ko'y hanggang langit, Don Juan, hindi ko nais mabilang ka sa naamis. Kaya lahat ng biling ko ay itanim sa loob mo, ingatang huwag mabuyo sa kay amang silot tukso. Mamayang ikalimay magigising na si ama, sa sandali kang makita, pagdakay sisinuhin ka. Kapag ikaw ay tinanong kung ano ang iyong layon, tugunin mong Panginoon maglingkod sa iyong kampon. Kung ang aking kaalitan kumarapatin ng kalakhan, maging gantimpala naman sa anak mo ay makasal. Sakaling anyayahan kang sa palasyo'y manhik muna, pasalamat sa anyaya't paunlakay wag sana. Ang pagpanhik sa palasyo'y isang silo ng ama ko, sa sandali kang mabuyoy, tiyak na kamatayan mo. Sukat ang pasalamatan, ang magandang kalooban, ligtas ka sa kasawi at siya'y iyong mapagbigyan. Upang siya'y maniwalang marangal ang iyong nasa, sa kanya'y pahalatang sa utos ay nahahanda. Sabihin mong, haring mahal, lingkod niyong pag-utusan, maging ito'y mabigat man ako'y hindi po susuway. Ano man ang iaatas ng tanggapin mo aking liyag, hindi ikaw tutupad kundi akong kanyang anak. Yamang ngayon nalalaman ang dapat mong paghandaan, ako muna'y paalam baka kami kainipan. Kaming tatlong magkakapatid sa palasyo ay papanhik, ikaw sana'y manahimik at tibayan iyang dibdib. Mamayang gabi ay asahang, dito kita'y babalikan upang aking maalaman ang kay amang kautusan. Kung may mga katanungan ka sa ating mga saknong ngayong aralin, ito ang mga saknong 944 hanggang saktong 1004, ay comment lang sa ating comment section at ito ay ating sasagutin sa susunod na lecture video.